Gagamitin rock sugar, wolfberry or goji berry, dates, yun, yung tatlong yan. Kain dito, social yung mga ano, social yung gamot. Sa atin, lagundi lang. Sa tapos boil ng ano, 15 minutes. 1.5 na water, cup of water. Tapos, cough remedy. Lagay mo cough remedy medicine. Sana all social yung ubo. Ang bango. Yan ang apoy kapag kumulo na siya. Mga siguro 5. Yan. 15 minutes siyang ano. Ayun guys. Tapos na yung nilalaga nating herbs. Ayan, para sa ubo. Ito. Nakita nyo naman kanina dun sa unahan yung ano. Mix siya ng ano, goji berry or wolfberry. Ayan siya. Ito yung itsura niyan. And then Chinese white pear. Hindi siya pwede yung yung ano sa ibang yung western na pear. Sabi ni Lola is ano daw basta Asian pear lang daw po yung gagamitin natin sa sa paggawa ng herbs. Tapos ito naman po is dates. Ayan. Dates. Nilagyan ko rin siya ng ano, rock sugar. Tapos 1.5 cups of water lang. Tapos i-boil niyo siya ng 15 minutes. Then siguro pag siya, yung bumubulak na siya ng kaunti, ilo-lower heat niyo lang. Kasi nilagay ko siya sa 9. Then nilower heat ko siya nilagay ko siya sa 5. Yan. Tapos binoil. Kaya yan, tikman natin kung anong lasa. Ngayon lang ako titikim nito. Ngayon lang si Lola nagpaluto. Kasi may ubo yung ano, yung dalawa, yung kasama ko at saka si Lolo. Tamis niya. Pwede siya, yun nga pala, sabi pala ni Lola, pwede din siyang desserts. Yan, pwede siyang desserts kasi matamis. O diba, ang social ng ano nila, cough. Ito yung ginagamit nila. Ang tawag dito is cough remedy herbs. Yan. Yun lang guys. Kung nagustuhan niyo yung video ko, huwag kalimutang mag-like and subscribe sa akin channel. Mag-comment na rin. Thank you. Bye.